buhay mga belly. So may catering service ulit tayo sa Laia, San Juan, Batangas. So mga belly, isa sa resort doon. Doon tayo magluluto ngayong gabi. Tapos bukas ng umaga, may luto din tayo ng tanghalian doon. So mga belly, ano to, bali ngayong gabi 5 menu. 5 po tayo, tapos kinabukasan 14 na po tayo, lulutuin natin. So ngayon mababa oras natin, nahanap tayo ng palengke doon kung saan tayo makapamili ng maganda-gandang karne. So yun, nandun yung mga team Kabeli, nag-ayos. Yan o, Poy, dyan na lang sa harap yan. Nag-yelo ba? Sa mga belly, mga Shanghai. Okay, pasok nyo doon sa cooler. Poy, yung inayos na cooler na maliit. Wala pa naman naman. Doon mo nalagay. Morning! Morning po mga belly. Maagang bagsak nga, Tres. Paano yung maagang bagsak? Sakto lang. Walang gagalaw. Kaya Belly, biyahe na tayo. So San Juan, Batangas, nasa 5 oras ang biyahe natin ngayon. Thank you. Aga na Tito Michael mo. Alas 4 pala nagpapalis na eh. Kaya Belly, thank you. Okay, no, si Tito Michael, oh. Magang ano? Magang blessing. Yan si Tito Michael po, in charge sa ano, sa Sama na sa exercise. ayun, exercise. In charge po siya sa pagwawalis, tapos si mama po sa mga kwarto ko sila yan. Tapos si Tito Popoy po sa mga pool yan. Siya po yung naglilinis. At Tito Michael, isang good morning muna sa mga viewers natin. Good morning sa inyo lahat. Tsaka shoutout kay Kuya Mac. Yun. Lahat Thank you. ng viewers. Yun. Thank you po. Kayo sa biyahe. Yun, thank you, thank you. Morning everyone! Ayun mga belly. Ayun, may taillight display mga belly. Pasensya na po sa mga ilang araw lang taillight. Ayun, pinagawa na po. Thank you po.
Jose. San Jose exit tayo mga Beli. 517 mula sa iyo pagpasok natin. Oo nga. Pinipikutan ba yun? Welcome to Ibaan. Harap mo nga sa'yo. So mga Beli, kain muna tayo ng Lomi. Sa Batangas na po tayo. So nasa Batangas na tayo mga Beli. Lomi, Batangas. Loming Batangas na naman again. Kanyaman. And shoutout po sa mga viewers natin taga Batangas. Batangas. Yun, shoutout ko pala dun sa nakasabay natin kanina. Sa Skyway. Yun. From San Pablo City sila. Yan. Taga yung mga nakakasabay namin sa Skyway kanina. Mami, shoutout sa'yo. Yan at Thank you taga po. San Pablo. Vlog mo na sila. No? Eh mga Beli, hanap lang tayo ng yun no. Gotong Batangas, Loming Batangas. Hey mga kabeli, kakain muna tayo ng Lomi. Nandito na tayo sa Batangas. Good morning mga kabeli. Lomi House. Yun, Lomi House po dito. Yan, yung terrace nila ginawa nilang mini restaurant. Lomi House. Lomi House. Yung mga kabeli, Lomi tayo. Eh mga Beli, kain muna tayo ng Loming Batangas. Dahil po kumakain mga kabeli oh. Mukhang sikat tong kainan natin ngayon ah. Yes, we are open. Yung shoutout nga pala kay Ate Melody. Shoutout po Ma'am Melody. Happy birthday. Birthday po. Hello po, good morning po. Birthday ni Bea. Ang May mga Beli, order muna tayo. Wait lang sir ha. Kalapit ko. Loming Batangas, stopover talaga itong mga Beli. So yung mga Beli dito sa Losel, Grace, Lomiao, sa Tapsilugan. Oh, sulat na natin yung order. Para isang bigayan na lang. Pili na. Pili. Tayo ano ka din? Loming Batangas. Anong size? Ayun no. Jumbo. Jumbo? Ayun, super jumbo para mag-share na lang. Tayo sir. Oh, share na lang tayo. Isa na lang. Ano po tita? Dalawa. Sibuyas. Ilan po kayo? Dito tayo po yung mas mababa yung table. Chami. So mga Beli, sila Ingo, magra-rise na daw. So time check tayo, alas 9. So isang oras pa po ang biyahe natin. Tapos, yan, hanap muna tayo ng palengke after natin kumain nga. Chicken Chami. Ano mga kabeli? Pagkita mo to, Sir. Ang dami pala. Pray ka na, Chris. Wala pa sa inyo. Mauna na ako. Gutom na po. Nice po. So yung mga belly, papaliwanag ko daw yung chicken chami. Ngayon ko lang na ano to, na-order. So yun, may atay, itlog, baboy, marok, chicken, Isang kagad. kikiam, meron kikiam, Chinese cake yan. chicharon. Yung parang ano rin po, parang lomi na iba yung saw. Walang Iba yung, sabaw. iba yung play. Apo, meron din siyang ano. Ito po. Noodles. Pasta. Pasta. Ayan. Okay mga Beli, ito na yung kila. Ay, sa'yo yan. Sa inyo. Si Chris kasi baka mag-rice. Pork silog. Silog mami. Kasi... Silog. Ayan yung Lomi, Poy. Poy, Lomi. Ayun na, o yun. Patong ka.
Super overload. Ano ka tawag? Super jumbo po. Super jumbo. Super jumbo. Hindi ko yun sa amin. Pa, turo na po, Ay, turo hindi na. tayo si... Magaling. Magaling po extra po. Thank you po. Ay, titapping gan po. Yan na rin. Binagawa yung order yung super jumbo. Kayo lang dalawa ni Jeffo. Sila, jumbo. Ay, Mga Belen, dagi. So, share na lang po. si Adam. Ng Lomi. Ang dami po. Ah, Tres. Pray mo na. Sige, sige. Ay, game. Ay, ito yung natin yung tablets. Father, Son, and Holy Spirit. Lord, maraming po salamat sa almusal na ito, Lord. Sana po, bless sa pagkain namin at Lord, ingatan niyo po kami sa pang-araw-araw na ginagawa namin. Sana po more blessings. In His name, pray. Amen. Pray, amen. Amen. Kain na. Tama, okay. Take. Kulang pa daw po ng isang Lomi. Dalawa pa. Dalawa. Special pa rin sila ni Momo. Sige, Rama. Boss. Dalawang special sila. Opo. Dito po, sa gitna. Nasa inyo. Kaya nasa inyo. Yung camera, Tres. Very sarap po. Tapos chicharon na tayo ng baboy, tapos may chicharon. Morin, pag gusto niyo mag-rice, ayan ha. Maliliit lang pala yung kila. Double special. Ayan ang special nila. Ito overload yun sa atin. Toy. Super jumbo. Ayun ang super jumbo. Sige. Sa kanina special. Okay, kain po tayo. Lutong dam ha. Karon. Toyo. Ay, tayo ata ko kung ano sige. Ha? Mga Beli, kain tayo ng Lomi Batangas. Sarap mga kabeli. Self-service pala ito. Uyo ko naman si. No. Tara. Bakit tayo magkagabi? Kaya mga Beli, tapos na tayong kumain. Hindi ko kaya to. Dami. Share na Nagati pa tayo. kami ni Mrs. mga Beli. Kaya yan? Kaya? Yung sa'yo, kaya? William, dalawa special. Kaya mga Beli, nasa Ibaan Public Market tayo, Batangas. Ibaan Market. Ano market?
Yun, ibaan. Public market. Mari, ano market to? Ano market? Baan market. Kala ko kanina, baan lang. Yun o, pandesal o. Mga putok-putok. Okay mga belly, pasok muna tayo ng palengke. Sana marami pa tayong mabibili. Time check, alas 9:50. Yun. Walang baka. Ate, may baka dito? Oo. Parang sa Padulo. Sa dun. Meron doon. Biyernes, tignan muna po namin. Tara. So mga belly, tignan muna natin yung baka. Ubus na. Ubus na daw yung baka po eh. Ha? Sa inyo, boss. Baka po. Kakaubos lang po yan. Bukas po ulit. Naubos na ko eh. Meron din yung frozen na bulalo. Hindi, pang ano po eh, pang kalyos. Alunggong na tulingan. Bangon. Ang bakod. Ay, hapon na hapon. Calamari. Yan ang pork. Yan pork na natin. Yellow pink, tuna. Dimasag mga belly. Mga babae. Mga belly, mga babae matatawa. Bakla. Meron bakla dyan natin. Meron po. Meron, lahatin nyo. So mga belly, yung mabibili natin dito sa Ibahan Market, bili na natin kasi may lulutuin tayo mamaya ng dinner. So yung baka lang ang problema natin, yun ang wala. Gata. Gatarog ka ba? 240 ang kilo ng limasag. Yun o, napaka pogi. Patay dalawa pa. Dalawa talaga ha. Pag kaming dalawa daw ng Poy, kaming dalawa daw ni ano, pogi. Sige, diretso na. Si Mori. Ang mukha niya si Papa Cherry. Si Bapan Cherry ang kamukha eh. Tatay niya. Saging, melon, grapes, apple, coconut. Yan po ang wala. So mga belly, bukas pa na. Bukas. So mga belly, bukas pa naman natin kailangan yung ano, yung baka. Boss, may liempo pa po kaya? Liempo? Nasaan po? Yun, baka tayo. Pogi. Yun o. Shoutout ka muna tayo. 5 kilos. 5 kilos. Yan.
So mga belly, yung embutido nila rito, sinasama na yung ingredients. Yung mga gulay at hotdog sinasama sa giling. Nagawang embutido. Specialty dito ang embutido. Boss, pang-ihaw ito. Apo, pa-slice pong panginihaw tayo. Tapos yun, sinigang. Magkano muna kilo ng liempo? 360. 360 ang liempo. Liempo, barbecue. Ihaw, barbecue. Yun. Thank you tayo. Thank you rin, thank you rin. Okay, doon na. Liempo, liempo. Yun. Liempo, boss. Wala na liempo. Mabuti na, nakakuha pa tayong panginihaw. Sa inyo po, kasi? Liempo tayo. Tipid na naman po Ayaw na po. Hindi pa. Wala na liempo pa eh. Nanganap nila? Liempo tayo. Wala na po. Wala nang liempo. Ha? Bestseller yung Opo. Liempo. Eto boss, kuhanin ko na to. Tapos, liempo to. Ako, yan po sa parito. May mayari na. Sigarte po sa rapol. Ano rapon? Kaya paribahan sa wedding. Hindi na pwedeng bilhin yan? Hindi na po. Nabili na po niya. Patay. Pagka-premium. Ay. Only po rin. Oo. 740 po. Kahit kapiraso ng liempo, wala na. Magkabili mo, boss? Belly raffle daw. Doon sa kabila wala ng liempo. Ilan yan sa raw? Pasinigang? Mga belly, yung boto-boto. Liempo din naman yun. Kasim ka na lang, oh. pag nakalit, mga alas 5, bumalik kayo. Nasabi ko na po eh. 11:05. Na madaling araw. Hindi mamaya. Alas 11 yung bola niyan eh. Alas 12, wala akong tumama yan. Ibibenta niya. So mga belly sa wedding daw yun, na parapol sa wedding. 11:02. 2 minuto na lampas. Opo. Ganda ng buto mga belly. Magkano kilo, bossing? Sigarte po yung 360. 360. Okay, thank you. Mahal lang po dito. Mga 2 kilo po. Yan na lang ba? Wala na? Dito po natin. Yung medyo malalaki po. Hindi ko po isasama yun. Huwag yung isa amin maliit. Salamat din eh. Natin na lang yung maliliit. Nila na yun. Magkano kilo na eh? 340 lang po. 340. Hey, boy, bili tayo nga na ipon. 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 So yun, oh.
Nanay, mag-aipon. Ipon po, 500 lang po, sir. Ilan po? 2 kilo. Kulang na ba, Nay? Opo, sir. Wala po, wala na ulit 2 kilo. Aray ko po. Kasi yun na ipakisda. Hindi po, 2 kilo lang. 1 kilo na lang yan, Nay. Sir, wait lang. Kikiloy natin. Walang tubig, ah. Mabili 500 ang nipon. Nagpagasan kaya? Pampanga po. 660. Taga Pampanga kayo, may pagpunta na ron. Saan po? Ang ilan po kayo? Ang Arayat po. 660. Okay, Poy, bili kayo ng mga 700 grams na ipon. Poy, ah, kahit isang... Hi, taga Pampanga daw sila. Boss, saka 2 ano? Tong. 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 1 kilo na lang. Taga Pampanga ni. Pampanga ka rin? Kapampangan din? Tarlac. Saan sa Tarlac? Tarlac. Yeah, kuhain mo na lang yun. 2 kilo lang, nanay. 2 kilo. 2 kilo lang po. So sila Jeffoy. Magluluto po kami sa San Juan. Dito sa mga nag-outing. 500. Chokta! Uy! Yellow, ayan, bili tayong yellow mga kabeli. Oh, boss, oh, shout out. Dito kayo sa YouTube. Ang daming yellow mga kabeli, oh. Pang ano lang po yan, pang... sa mga karne po. Seafood yan. Sandaan po, yellow. Naka-vlogger na mga kamarada. Truck na yun o kaya, yung masawan mo na. Yung dito na. Oh. Ano yan? Punto to. Ay, tutok. Sorry. Tutok. Punto. Ang binili mo? Uling. Ayun, uling pangiyaw po mga kabeli. Para sa? Iyaw. Uling. Hello, nanay. Pag-ihaw. Nanay. Thank you po, nanay. Ay, thank you. Okay mga Beli, pinadala na dun yung mga pinamili natin. Yempo manok. So fried chicken mga Beli. $2.20 ang kilo ng manok. Oy, hindi to. Kasama ba to, tay? Hindi po. Salamat po. Salamat. So yung mga Beli, okay na. Yung pusit lang ang wala. Okay mga Beli, bili na tayo ng gulay. Matulis yan. Ikaw. Are, nandyan na ba? Sinasabi mo, ayaw nila. Ano? Nandyan. Sa gulay tayo. Na? Alin naka-play? O, pinday ko nga. Ay, sorry po. Kakamati niya. Sabi si Tres. Oh, go. Sabi ni Tres, ayaw nyo bumalik. Sinungaling po. Si Mori ayaw daw eh. Ali. Hamoy kape mga Beli, bango ng kape rito. Isang kape, dam? Wala bang templado ka? Gulay. Tapos punta tayong Pure Gold. Doon sa Dangot, maraming gulay.
Elabisa na. Yung Mariana, kumangatanggi ko lang naman tanggal yung bata. Oh. Beli, nag-aarutan lang. Yun o, putong. Poy, wala naman dyan eh. Malakit lahat nandyan eh. Ito malakit. Nanay, good morning. Hindi. Ano ba yan? Saudi gold. Ang bango na tinapay oh. Doon tayo sa labas, gulay. Yun oh. Dapat pag bonus nyo, yun ang binibili nyo, yung mga ganon, investment. Maganda yan kuya, di camera. Kaway ka lang, makikita ka sa YouTube. Ano ho yan? Toy po, para ano masaya. Ay, sotangon, meron dito. Depengin nga 2 kilo sotangon. 1 kilo ba? Isang pa. Ayan yun yung 2 kilo. Magkano po yan? 500. 500 ang isa? Dalawa. Poy, may arena pa ba tayo, Poy? Arena. Arena wala. Pengin 3 kilong arena na ay, dyan sa kabila daw yung arena. Kuha na rin kayong bigas para may baon tayong bigas, Poy. Ilang arena? Tayo pengi ang 4 neta. Mantika. Na, sisimako na yan naman. Ito, ito na naman Borisab yan. Hindi po, happy lang po dito, happy lang. Mag-share ka na, habang namimili kami. Barya. 1.5 ka po. Ha? Walang bayad dyan si Ate. Wala daw bayad GCR dyan. Opo. Hoy, ano pang kailangan natin? Ano ka yan? Meron pang bigas to. At ito pang abyas ka rin? Ayan, sotangon. Tsaka foil. Foil. Kahit isang foil lang po. Tissue na, para Tissue, kuha ka na rin. ang gloves ng face mask, marami tayo. Hand glove, face mask, marami tayo. Ilang kilo nga rin na kinuha mo ba yun? Okay. Pati pa mag-share, habang mag-share ka na rin barya. Baka alam mo, didiretso tayo, dadaan pa tayo ng pure gold, mag-grocery pa ako. Tatakaan nyo yan, natakal na. Wala po. Tanta ba, ano rin? Abi, taba. Wah, kaya nga ako 5, 4 lata. Atin na gan. Ay, salamat po. Okay, gulay na mga beli. Okay mga beli, okay na, gulay na tayo. Pili tayo ng kompletong gulay. Ganda naman ka po yun. Ha? Nasaan ba tayo? Wala tayo. Ito, gulayan. Konting gulay dyan po eh. Konti dun. Tapag. So mga beli, okay na yung palengke natin for the day. So yung para ngayon, nabili na natin. So yun, yung para bukas na lang. Madaling araw siguro, bababa kami papuntang palengke ng San Juan, Batangas. So doon tayo mamimili. Hey, thank you.